everyone! Vlog na po. So, this is a special vlog for our dearest Manong Dodong Crescenciano Serinuela. Okay? For his 65th birthday and retirement. So, he wanted a simple celebration. Salamat sa tanong mga question na nagkakataon mo na binagayot sa dagang mga katulgan sa pagservisyo ni Dodong Gamay din sa RTC48. Lord, kaninang ginawag ngayon siya ubanan Ginoo sa iyong pag-retire nga mo siya nakaganda. Taas na mga katuligan sa iyong pinabuti nga maglalapit ka rin. Bendisyon din sa ating mga pagkaungan sa matubangan, himo ka nga makahatag ka ng kanay kaligong sa lawas o kadasig ka na sa pagbuhat sa mayo, pagsunod at paglalakad ka nila. Kaya yung ipangayat pinagaling Kristo ang hindi manukaan. Happy birthday to you! Ay, ano ka sa center? Say to you! Happy birthday to you! Ano ka sa center? Boss! To you! Oh, kuya mo, maroon nga birthday. Ay, Dodong! Dali sa center! Ato ka ba sa center? Okay, mag-blow pa ka sa imuhang candle. Oh, lighter. Siyang light. Ikaw, light. Ikaw. Nganong di? Ready? Birthday to you. Wish. Mukis ko na sila nong. Okay, so dili na jud kalikayan. Sampak na gid sinong Dudong sa panerbisyo sa gobyerno. Niabot na gid siya sa pangidaron nga angay na siyang mopahuway gyud og panarbaho og mag-enjoy na lang gyud sa iyahang life with his family, with his apos, no, kay nahuman ang gid iyahang panerbisyo sa gobyerno. And for his birthday and retirement, simple or good ka ni sinong Dudong, di good ganahan siya o kanang lavish nga celebration. Gusto ra niya kaon-kaon rami and maura. So nagbuhat ko aning simple memories, kanang compilation sa iyang mga photos with us for 24 years. Nga nag-uban mi representative rin ni mga photos kay sa kadaghan wala kaayo time ipang collate, no. So maori na amo ang simple tribute niya, hinaot nga niangay sa jadihani. So Manong Dodong isubuutan, iya ming giisip as mga managsuon, not just office mates but as family, like what we are treating each other sa office. We're like family. That's why RTC48 kapamilya gyud ang amo ang tawagan sa among opisina. So happy birthday Nong Dodong and enjoy your retirement, no. Ay mag-gardening man ka. Notice of meeting. Pero mahila man god. Bahal di na ka magkuan. Mo attend. Mo attend juga gihapon meeting. Wow,
sana all. Ang iyan mga puluhan mo ay Pero nagiwat na. And Nong, thank you so much for your 24 years of service in RTC Branch 48. Maura dyan na ako ikahatag, Nong. Ay sang jod na rin siya kawas. Nakuha na siya, Nong. Meaningful kayo na. Kay, iling open ni mo, may numduman, dyan may na mo. Salamat boss, salamat boss. Irma. Thank you. Taga-Dawes. Yes. Happy retirement, Nong Dodong. Happy birthday. Salamat kayo, Nong. Thank you kayo, Nong, ha? Video man. Oh, fine, Nong Dodong. Thank you sa 24 years na nag-uban at RTC 48. Mon. Kay Oga, na-videohan dyan ako ang iyahang pagkanaog, no, sa opisina. Isip pag-takop sa iyahang 24 katuig sa panerbisyo sa gobyerno. Sinang Dodski. So, Presensyano ano siya, Sir Nuela. di na siya everyday magsakakanaog aning Babay na duha ka gyud. set of stairs. Diri sa old provincial capital building. Kay Babay naaman nagiga sa sa second RTC floor. 48. So, ano siya? Okay. Ako gining gihuwat nga maka-angkas sa iyahang motor. Muna siya iyahang Okay, so, pag-official Officially, end sa iyahang retired bigyan panerbisyo sinong sa Dodong at gobyerno. 5 o'clock in the Okay, babay-babay afternoon pa siya. of August Mamiss jud na mo Ang sarap. kay buutan August ka ayo among 11. Manong Dodong. 2020. Ayo nung Dodong, amping. Mag-gardening man ka. Oh.